Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video gagawa tayo ng Lechon Belly Cebu ng Cebuano guys. So ang ating mga ingredients, ito lang yung ating mga ingredients guys. Napaka-simple lang siya, napaka-konti lang ating ingredients. At ang ginagawa ko dito guys, binudburan ko siya ng asin, paminta at saka sumisyanta na pampalasa. Ganun lang ang gagawin nyo. Tapos sa gitna lagyan natin siya ng lemongrass. Tapos, bawang, sibuyas. Tapos, meron tayong, kasi hot and spicy nga siya, lagyan natin siya ng siling labuyo. Tapos, ayan, ilagay natin lang, palaman natin to sa gitna ng ating pork belly, guys. Para lumalasa siya masyado. Maganda siyang tingnan. At mabango. Yun lang ang ating ilalagay sa ating pork belly. So, ayun. Pagkatapos, ipalaman natin lahat, ipatong natin lahat yung ating mga spices dito sa loob. Ayan. Pagkatapos natin ilagay yan, pwede na natin siyang balutin. Ayan, so yan na. Nalagay ko na siya lahat guys. At pwede na natin siyang i-roll. Tapos, kailangan ko ng katulong na mag-roll nito. Kailangan ko ng help ng aking asawa. So, tatawagin ko na siya para siya ang maglagay nito. Tingnan nyo, ang ganda oh. Ang laki niya. Grabe, sobra. Sa Japan nga pala guys, kung gusto nyo umorder ng ganito kalaki guys, tawagan nyo muna yung store bago kayo pumunta. Tapos umorder kayo ng ganito kalaki ang sizes kasi wala po silang benta na ganyan kalaki. At saka tinatanggal nila yung balat. At pag umorder ka, sabihin mo huwag yung tanggalin yung balat. Ayan, so ready to balot na siya guys. Sige, balutin na natin siya. Itali natin siya ng pangtali ng karne. Ayan. Ayan na guys, naano na natin. Ayan, ginawa na ng asawa ko na roll na niya. Nilagyan niya ng tali. Yung sa laman, sa loob naman, talagang nandun talaga siya sa loob. Ang laki niya, grabe. Mga ganitong size dito sa Japan guys, mabibili nyo yung karne. Ano siya 8,000 na yen siya. Ayan, binili namin. Ganyan kalaki yung cut niya. Ayan. Tapos, ang gagawin natin is pahiran natin siya ng dark soy sauce. Para gumanda yung kanyang kulay pag niluluto na natin. Ganito ang style namin sa Cebu. Paano namin gagawin ang aming Lechon Belly. Napakasarap nito guys. Ayan, budburan lang natin lahat. Pagkatapos nating mabudburan yan, ayan, yung mga tira nating ingredients na ilagay natin dito. Tapos lagyan natin siya ng tubig na kalahati para yung moist niya talagang sumisip-sip dun sa ilalim ng ating pork belly. Ayan. Anuhan na natin, pahiran lang natin to. Tapos iluto natin siya ng 4 na oras sa 280 degrees sa oven. Ayan siya guys, ilagay na natin siya sa oven. Tapos lulutuin natin siya ng 4 na oras dyan. Ayan. Okay. Ayan, meron tayong sinabawan sa baba. Mga spices. Looks so yummy. Nakadalawang oras na siya guys. Antayin pa natin siyang magiging 4 na oras. Yan. Slow lang siya. Slow lang yung cook ng oven natin. Pag malapit na yung oras niya at saka natin i-high. Ang bango. Grabe. Super bango. After 2.5 hours guys, ayan na siya. OMG. Malapit na siyang maluto. Oh my God. Ang bango, grabe. Kaya magki-crispy yan siya.